Usap-usapan po ngayon sa internet. Fazer o Pix que as fotos tu vai ver. Sarap naman sa ice na ito, mga uto. Fazer o Pix que Ito na yung ating mga version 2. Ito yung version 2 na Araro. Yan siya. Kasi ito yung ating version 2 na side engine cover. Bali kabilaan yan. Bali pwedeng walang spinner. Then pwede rin meron. Tapos depende lang sa inyo. Bali nakatornilyo lang naman yan dito. Ayan. Tatlo. So itong spinner na to marami siyang iba-ibang kulay. Nabibili nyo sa Shopee mga 350. Yan. Bali hindi pa siya finished product. Kasi naka ano lang siya, naka forged carbon. Tapos ito naka carbon fiber. Yan, yung mga yan. Then ito pang isang ating bago na butterfly. Bali hindi rin siya finished product. Hindi mo siya napipinturahan. Wala pang time. Bali inano lang natin kasi marami nang nangungulit. Yan, para makapag-order na kayo, kaya ginawan ko na siya ng video. Pagdating naman sa kanyang side stand, so lahat tayo iba-iba ng mga side stand ng pagkakasalpak. Yung pinagulmahan ko na ito, saktong-sakto siya rito. Pero ito, lumagpas siya konti, kaya ang ginawa ko nilupi ko para mailupi ko. Then kung nahaba naman kayo dito, pwede nyo tabasin. Or, yeah, kung ayaw nyo naman siyang tupiin, pwede nyo siyang tabasin dito. Yan, pag ganyan. O yan, pag ganito. Yan, depende na lang sa trip nyo kung anong gusto nyo yung trip. Pagdating naman sa mga shifter mga tol, pwede kayong gumamit ng ganitong shifter, yung direct shifter. Bali nasa 150 pesos to sa Shopee, and then mas recommend ko nga yung naka-extension, yung inyong mga footrest. Tulad nito naka-extend siya. Mas aggressive tignan kung naka-extend siya. Yan. Yung ating belly pan, design din siya sa mga sa stock, then sa may mga rod, tapos may ganito, direct. Yung dito mga tol sa kabila, yung right Araro, may tinatabas ako dito. Ito kasi yung tumatakip sa R. So alam ko naman na karamihan sa atin gustong tinatakpan yung R sa engine. Kaya meron ito yung pantakip sa R pag wala kang itong cover na to. Pag meron ganyan, tatapisin lang naman to. Susundan mo lang yung dito. Yan. Ito. Yan. So for the meantime, kung Araro pa lang na order mo, may ganito ka pa. So pag umorder ka na ng side engine cover, pwede mo nang tapyasin to. Lagaring bakal lang yung ginagamit ko dyan. Then yung stambutso naman, yung pag-stack yung gamit nyo. Pero pag hindi nagkasya, pwede nyo siyang tabasin dito. Tumabas kayo ng pabilog para magkasya yung elbow. Or dito kung saan man kasi iba, kung saan nakapunta eh. Pag stack, dito lang. Ako kasi naka underbelly, kaya walang tabas. Yan guys, tagon-tago yung aking tambutso. So yung bracket niya rito, bali yung dito hindi ko na siya nilagyan ng bracket. Kasi yung stock dito nakalagay. So hindi ko na nilagay kasi nga nasasagawan ako. Kaya depende sa inyo kung gusto niyo ilagay, pwede naman. Kaya lang gagawa kayo ng panibagong bracket na mas mahaba rito. Kasi nga hanggang dito yung kanyang belly pan, hindi siya aabot. Yung ginawa ko, ito kasama na to pag umorder kayo, kasama na tong bracket na to. Yan nakalagay siya diyan. Tapos dito naman sa ilalim ng engine, tanggalin nyo to. Tapos ito ikakabit yan dyan. Ito ipapalit nyo. Yan. Ganyan siya.